pinakabakal. So, ang akin naman i-share sa inyo ngayon ay yung aking uh, experience tungkol sa aking uh, katatapos lang na welding test. At yon nakapasa na nga sa biyaya ng Diyos. Kaya, nais kong i-share sa inyo kung ano ba yung mga uh, technique, welding technique na aking ginawa. Yung ampere na, na aking ginamit at saka 'yung um, strategy para hindi masyadong maraming um, um pasada ang kailangan sa iyong pag-testing. Kasi hangga't maaari kapag welding test, you need to minimize multiple runs. Otherwise, nandun 'yung risk na ipitan ka ng uh, ng flux o kaya porosity at saka mas uh, stressful kung maraming runs ang gagawin mo. Samantalang kung i minimize mo yung multiple runs, mas malaki yung chance na makapasa sa x-ray ang iyong um, welding test piece. So, ang akin pong ginawa ay 3G position at saka 4G position. Ano At yun ay requirements para ikaw ay makapag uh, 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 umpisa ng trabaho. Kung hindi ka makakapasa sa testing, ay hindi ka makakapag-umpisa. So, ito pong i share ko sa inyo ay um, uh, all stick. Ano? So, yun know, ay um, ginamitan ko ng 2.5 electrode at saka 3.2 electrode. Okay. So, kapakita po ako sa inyo ng mga pictures. Ay, pictures ng, ng aking final uh, final welding test piece. Although, hindi masyadong kagandahan. Pero, kapag nagawa nyo yung ganun, eh, siguradong pasado kayo. Hindi na nga maganda, pasa pa, eh. Kung kayo mas magaling, mas magaling kayong mag-welding, eh, mas, um, mas confident kayo na papasa kayo, eh, di mas mabuti yun. Uh, pero yung pong ibibigay ko sa inyo, just a guidelines para meron kayong susundan, lalo na po sa mga bagito sa larangan ito. Okay? So, tayo na po yan po yung aking uh, 3g position welding test yan po yung front yung kaping ko two layers yan naman yung back weld at ito naman po yung procedure na na ginawa ko para uh, masusundan nyo no Siguro mapapansin nyo doon sa preparation. Tingnan nyo po yung preparation ng kulay red. Yung pong left side ay mababa ng 1 mil. Malalim ng 1 mil. Yun ang mga kabilang side ay pantay na. Yan po ay eh, kinakailangan ganyan talaga. Lalo kung gagamitin yung cupping ay 3.2. Kasi yun yung inyong yun magiging guide. At saka para yung inyong... Ah... Uh, uh, capping ay hindi masyadong maumbok kasi po yan ay maximum 3mm lamang kapag lumampas kayo sa si 3mm ay bagsak na po yan kaya yun tsaka yun ang kabila kaya yun ay ko ay para uh, hindi kayo maipita ng flux so pagkatapos ng inyong first run grinderin nyo lang para magkura ng line at ah uh, pasadahan nyo na isang maliit na second run at ayos na po yun mahalaga ay um, nice and good looking yung um, finish uh, product na inyong cupping okay Yan naman po yung uh, welding position, yung na station 3G, yung nasa baba naman ay siya yung 4G. At uh, ito naman po yung 4G ko na winelding. Yan po yung 4G position. Yun yung may grand na konti. Pero okay lang po yan. Tapos dapat yung inyong uh, plate ay may backing plate sa likod. Yun nandun po sa taas. Kaya kailangan ay nakatatak. Nakatak. At saka merong uh, running plate kagaya na inyo nakikita ano, dapat may running plate kayo para may starting point kayo at saka may end point no, yung backing plate kanina ay yung magsusuporta sa inyo ang plate para hindi masyadong mag bend at bago kayo mag pit up kinakailangan ay ang inyong plate ay naka offset at least yung middle ay nakaangat ng 4 mil lagyan nyo ng formal na na filler wire doon sa likod sa ilalim para umangat sya pag itinak para pag hininang nyo ay magbabalik siya sa straight dahil kung hindi nyo gagawin kung hindi nyo i-offset ang inyong plate ay siguradong ang inyong plate yung kakalami ibo na parang lilipad mababali po yung masyado kaya dapat sa tak taking pa lamang naka-offset na para pag nakatapos ng welding stretch siya ano okay ah. yan naman po yung ginamit kong technique para sa 4G position so kung mapansin yung aking plate yung preparation nyan yan po ay knife parang dulo walang ang kanyang root face ay uh, uh, parang ma matidos o pantay. Hindi kagaya dun sa vertical, meron siyang uh, one mil root face. Ano? Diyan, knife. Ang preparation. Dahil lang ang, uh, over to, ang overhead kasi ay uh, uh, mahirap palampasin ang root pass. Kaya kailangan manipis na yung edge to edge niya. Tapos yung inyong root pass ay ah, uh, inyo lang sul ng isulsol i-maintain e nyo na ang kanyang dosaw ay naandun sa labas ng ng gap otherwise kung hindi nyo ilalabas ay siguradong uh, babag sa kanyang root pass ibig lalawlaw magbobo, uh, magbobo mag, mag actually uh, ma malalaglag okay make sure na ang inyong uh, lusaw ay naandoon sa labas ng plate doon siya na nalulusaw tapos uh, lahat ng inyong uh, uh, dugtungan kaya na kailangan nakagrind yun ano? grinded sa root pass at ang inyong starting ay siguraduhin yun na doon kayo mag-i-start sa existing weld sa root pass mismo kasi malimit ang starting ay porosity huwag kayong mag-alala na naman ay pagka mag-hatpass -ha na magpipiling, i-grind rin yan tanggal lahat ang porosity dyan bago lagyan nyo ng filling okay ito naman po yung mga welding technique na kailangan natin ano So, ang ginamit ko dyan ay uh, sa root pass ay yung crescent or pwede nyo rin gamitin yung zigzag kaya lang dapat mabilis ang inyong weaving para ma-maintain yung uh, molten metal para hindi mawalay. Make sure na yung dalawang tabi ay nalulusaw at ang inyong dulo ng, ng uh, electrode ay na ma maintain yung molten metal nya. Yung tamang gap. Tapos dun sa cupping ang ginamit ko ay yung full full moon ano pag sa full moon ang aking ginagawa kung aking first pass ay nandun sa left so ang aking rotation ay counterclockwise pero kapag sa second pass na sa right side na so inaayon ko din ginagamit ko naman dun ay clockwise para maiwasan yung Uh, undercut. na Okay? Yun yung binabanggit ko kanina na uh, lahat ng dugtungan nyo ay kinakailang ga yung pinagtapusan hanggang sa maging manipis. Tapos, uh, yung start nyo, yung pag strike nyo, kailangan doon kayo mag-i-start sa root pass nyo, sa existing weld hayaan yung magka-porosity yung starting kasi lahat talaga ng starting mostly ay nagpo-porosity at uh, make sure that, tsaka yung starting laging mahina na palakas kaya kaya nakailangan doon kayo mag-i-start sa root pass nyo ano doon sa may labas ng pinag sa sa pinakadulo ng pinag-renderin nyo tapos pagdating niyo sa pa, sa dulo ng uh, ng root pass na manipis, kailangan nyo pasok ng konti ang inyong electrode. Tapos, ay maintain nyo yung speed. Uh, back to normal speed. Ano? Para yung fuse ng root pass ay maganda. Otherwise, it's either yan ay hindi mag-fuse sa likod o kaya ay excessive. Hindi nyo na-control lang tama. Ang inyong ah... Uh, uh, speed ng root pass. Okay? Yan naman yung mga sample weld na aking ginagawa sa site. Yan ay flat position sa I-beam at saka yung gasset o okay, yung support. At 3 um, three, three pass yan. Isang root pass, at saka dalawang layer sa labas so uh, hanggat maaari i-minimize yung grind lalo sa dugtungan kailangan yung mapag-aralan na uh, hindi masyadong ginagrind yung dugtungan may technique din yan ng pagdudugtong pero hindi ko may ipakita sa inyo ngayon later on papakita ko sa inyo ano ba yung technique para uh, maganda yung yung dugtungan nyo Ah, uh, halos hindi halata o kaya ay hindi na kinakailangan grind din. Ano? So, ah uh, pagpraktisan niyo yan lalo sa mga bago na 'yung mga dugtungan nyo ay hindi niyo kinakailangang laging uh, gana grind kasi kung minsan ay uh, tad, tad ng grind 'yung welding nyo Halos ang nakikita na ay uh, puro grind o kaya kung, kung tawagin ay ang ipinagrind na ay ang ipinagcapping na grinder eh so hangga't maaari ay i-minimize at uh, later on uh, mag-practice na kanong practice hanggang uh, makuha niyo rin yung tamang diskarte sa magandang welding okay maraming salamat po see you next time bye bye